sa tawagan Marla. Maglungat mi og isda. This is tuloy. This is tuloy na. Ay tamban po siya no? Tamban. Sa Manila na eh. Mga sa ito. May nalis mo dito. Hi guys! Good afternoon. Welcome to my channel. Once again, this is Rhea and you're watching on Rhea's video. So today guys, as you can see, I'm wearing swimsuit as of this moment because maliligo po kami ng dagat ngayon. So ang oras po ngayon ay 4 PM I guess or 5. So maliligo po kami ng dagat. So ayan po, nakita niyo sa province namin nag-ano siya, naggugupit ng buhok. Okay? So, watch out.
Okay, ang mga nakuwang isda is for kuwan. Chani. So itaw ni Chim. Ay namay kuwan oh. Murbalit pa na babes. Okay na. Another set of fish. Ang inom na. Gawid ni babes ka nang gawid ka. Gawid ka. Ben. Pak! O diba? Anong klaseng isda nakakaloka? Thanks for watching Ria's video. Please subscribe to my YouTube channel for more updates video.